YouTube channel. So, nakita nyo naman, may mga puno dyan sa aking likuran. So, nandito po ako ngayon sa ilog. Ayan. Mountain climbing and hiking kami part 2. So, meron pa akong part 1 nandun sa videos ko sa YouTube. So, panoorin nyo na lang. So, ilang buwan na din kasi hindi nakapunta dito. So, ngayon lang ulit nakabalik. So, let's go. Sabayan nyo kami. Lapit na tayo, guys. Pero tingin-tingin na lang sa dinadaanan kasi baka madulas. Ayan, natatanaw nyo na. Nandun na sila. Hello. Medyo malinis na siya, guys, kasi yung video ko noon sa part 1 pero may mga puno pa dito. Ayan, pinutol na. One, two, three.
Evelyn. Sa mga kapayat, so nandito na kami sa daan paakyat doon. Ayan, ako yung nauna. Yung mga kasama ko nandun pa sa huli. Kataas, uy! Sobrang gidong ako ng tunga-tunga. Aray ko. Wala na gidong. Hey kapayat, so nandito na kami sa taas. Ayun. Nandun pa yung mga kasama ko. Ayan. Naghahanap pa ng signal. So, iwan ko kung hanggang saan kami. Wala na akong masabi. Kapayat, mag-outro na po ako. Hanggang dito na lang po. Salamat sa inyong pag-subaybay or pagsabay sa amin dito. So, ayun na nga. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And please click the notification bell for more updates and upcoming videos.